Tapos may atinan ko kaparintahan niya abot ko kanilang sana ay ko naman yung rato siya no. Dahil po sana comment nyo, like nyo, comment nyo yung bago siya sana taloy ko sana emo lagi channel Minangkabau main bau. Ito naman sana lawan sana. Mag-isa lang po ang abang pinuli. Nagpanin lang ako sa diri. Lesuayan.
ang